Hey guys, so nandito ako sa Toyota ngayon. Pinapa-change tayo ko yung sasakyan ko. Tapos ipapa-change oil. Tumitingin-tingin din ako ng sasakyan. Ito, 2021 Corolla XS. Ganda ng gulong. Napakanipis. Ang baba pa. Parang magkapareha sila nung 2020. Red tag event sila. So that means may discount siya. 31,909.70. Yeah. Ang baba. Hindi pwedeng pangkuan. Oh, nakalock. Ayan yung likod niya. Yung ikalawang sasakyan ko Corolla. Corolla din siya, puti. Pero na-disgrasya ako last year. Ito yung isa, XSE. Parang meron siyang magkano ito? Wind chill ang color niya. Walang nakalagay na presyo. Ito yung puti. Wind chill daw ang color. Ayan. Ganda. Oh. Ano. Pati itong RAV4 nila. Red tag event din sila. Kasali sa red tag. 2021 RAV4 XLE. O, ganito yung sasakyan ko. Ayan yung price. 36,879.70. Pero pagkatapos ng kwentahan, magiging 44,000 lahat yan. Kaya nang nangyari sa akin. So pareha sila. Ayan. Ayan. May ibang kulay din. Ito yung 2021. Halos pareha lang sila nung sa akin na 2020. Yeah. Ito yung ibang kulay. Ah, no, thanks. I like my 44. All-wheel drive. Pero ito yung 2021. Kaya halos parehas doon sa akin din. Pati yung space. Walang pinagkaiba. Ayan. Oh, ito lang. Ano yan? Tinted.
tinted yung rear na window niya. Ayan. Oh, sunroof. Kaya pala 44,000 kasi may sunroof siya. Itong isa, hindi sunroof. Oh, meron ding sunroof. Sunroof din pala. Ayan. Oh, ganito yung upuan ng sasakyan ko. Ayan. Ito ang kaparehas yung sa akin. Talagang kaparehas. Ang mahal. Siguro din yung 2021 dinagdagan lang ng konting features. Ayan. Yan yung waiting room nila. Kaya kayo nag-stay ako dito kasi very approachable sila. Approachable and then helpful. Ito yata. Yeah. Ayan. Dito ako sa waiting room. Meron silang shuttle vehicle. Kung gusto mong umuwi, pero I prefer to just stay here. I-wait ko na lang. Nasa 9 o'clock na. So, ayan. 9:05, 9:03. I-wait ko na lang. Matatapos daw in around 10:30 to 11. Yeah. Is somebody there na? Yeah, so tinanong ko yung presyo ng rims per tire. 100 daw pag yung steel. Pero pag aluminum, 200. Nasa 200 plus per tire. So, next time na lang siguro. Kasi ngayon summer tire ang papa-change ko. In probably 3 to 4 months. No, ngayon, June. Oh, no, May. June, July. Mga September, mga 4 months. In 4 months, papalitan ko na naman ng winter tire. So, doon ko na lang bibili siguro ng rim. Kasi ang mahal pag walang rim, ang change tire service nila is around 136. Tapos, magpapa-change oil pa ako. Tapos, hindi ko alam kung magkano yung change oil. Ay, no, hindi pala. Yung change oil pala, free yun kasi kasali doon sa ECP program ko. And then, yung kwan naman, so, ang babayaran ko lang ngayon na labor fee or service fee is yung change tire. Tsaka, kung okay na for alignment, kasi usually, nire-recommend nila na after you change your tire, i-alignment din nila yung sasakyan for more safety ba on the road. So, tsaka kwan na rin ng sasakyan sa sasakyan. Yun ang sabi nila sa akin kanina. So, yun ang recommendation nila. Kasi itong sasakyan ko na to, yun yung ginagamit ng asawa ko sa pagtatrabaho doon sa Toyota din, yung paggawa ng Toyota doon sa Woodstock. So, ako naman yung sasakyan niya, yun ang ginagamit ko sa trabaho. So, nag-switch kami ng sasakyan. Yan. Kasi mas economical sa fuel yung RAV4 kaysa doon sa Kia. Kaya nag-switch kami. Malaki kasi ang makina ng Kia.
Kaya makon sa fuel. Yeah. So, mag-wait ako dito ng probably 2.5 hour. Okay lang. Nakaupo naman ako. Kung gusto kong matulog, nandito ako sa ayun, napaka-comfy nandito ako sa my corner. Ayan. Sa corner ako ngayon. Yung nagwe-wait, nandun sila o sa kabila doon. Yeah, kasi pag day off ko, ay napaka-busy talaga. Wala man lang tayo mag-iskuan lang sa bahay na yung wala ka talagang gagawin. Meron at meron kang gagawin. Buhay. Ito talagang buhay dito sa Canada. Kung day off ko pa, nagfa-farm ako. So, naghatid ako ng mga tao and then nagpipick up ng tao sa farm. So, walang enough na tulog pa rin. So, ko na lang na kahit namimiss ko yung mga kapatid ko doon, wala akong magagawa. Dito na siguro ako tatanda. Dito naman na yung mga anak ko sa asawa ko. So, okay lang. Pero, yung mga kapatid ko, pag may pera, ipagtutur ko na lang sila dito para mabisita nila ako. Kasi hindi ko rin alam kung makakakuha ako ng mas matagal na bakasyon kung sakali. Hindi lang sa magastos. Baka nasa 3 weeks ganun lang na bakasyon. Yung pag-travel pa lang, naubos na yung 2 days. So, kasi napakalayo ng Pinas dito. Yeah. Okay then. We'll see you later pag natapos yung sasakyan. Ayan, natapos din. At bagong car wash pa siya. Ayan, complimentary car wash. Yeah, ayan guys. So, natapos din ang maintenance ng aking sasakyan. Ginawa nila change oil. Free yung change oil ko kasi na may ECP program akong pinurchase noong binili ko tong kinuha ko yung sasakyan. And also, ang binayaran ko lang talaga is yung change tire from winter tire to summer tire. And hindi ko and then di na raw kailangan ng alignment dahil ano yun, chinek nila at okay pa. So ito ang kagandahan kapag bumili ka ng sasakyan dito sa Toyota kasi talagang well cared nila yung sasakyan mo ba. Yeah. So ito ngayon nakagastos ako ng sa change tire lang 163.68. Ayan. And then, ang galing. Dahil, hindi yung ibang mga dealers ba na, okay, ikukuhan ko yung alignment ng sasakyan mo. Yung i-recommend nila. Pero, dahil gusto nilang kumita, ano yun, basta i-align na lang nila. Pero sa kanila, ayan o, chinek nila. They check daw. Kasi computerized lahat. Chinek nila is all green still. Kaya, hindi nila ako chinard sa alignment. Ayan. Kaya, 163.68 lang binayaran ko. It's okay na rin kasi para mas safe tong sasakyan lagi. Okay guys. So, uuwi na ako. At, inaantok ako din. And, mamaya ika-carwash namin yung isang sasakyan din dahil day off din ng asawa ko. So, busy pa rin kahit day off talaga. And let us see later. Yeah. So, lahat dapat gawin mo dito. You want some help? Ano? You sure? Tulungan natin si Mother. Tatlo pa. Yeah.
magaan siya kasi wala siyang rim. Pero pag meron yung rim, mabigat. Yeah, kayang-kaya ko din yan. Tulungan na natin siya, okay? Yeah. Ang gulo ko mag-video, yeah. Maganda man. Mga 50 kilogram. Oh. Si Toyota. Pa-sponsor naman, oh. Oops. Thank you so much guys sa pag-subscribe and for watching my videos. Please click like, subscribe, and please share po sa inyong mga friends and families para po masuportahan po ninyo ang channel ko and later on makapag-give back ako sa inyo. Keep safe always po. Take care. Bye-bye.